Hello, lovely soul. I am welcome back sa aking channel. I am praying po para doon sa mga uh, may nararamdaman ngayon, yeah. physical man yan or uh, inner pain. I am praying for your healing, okay, and for your happiness as well. Ah, uh, alam mo po lovely soul. Uh, nung umalis ako ng uh, Hong Kong sinabi ng guides ko sa akin na uh, wag ako mag-alala kasi uh, mayroong uh, bagong mapagmahal na pamilya na papalit doon sa uh, inalisan kong uh, employer sa Hong Kong at nagpapasalamat siya sa akin kasi tinapos ko nga yung uh, pag-stay ko doon sa Hong Kong. So, nung umalis ako ng Hong Kong, for how many months umuwi ako ng Pilipinas, uh, wala akong uh, source of income. So, para sa isang uh, magulang, sa isang ina na mayroong sinusuportahan na anak, mayroong binubuhay na anak, so importante na mayroon kang pagkakakitaan, di ba po? So ginawa ko is uh, nag-apply ako ulit. Gusto ko ulit ah uh, magtrabaho bilang OFW. So, so, sa, sa tatlong bansa na ina ko is ah uh, sinarado ni Father God yung uh, pintuan para sa akin. Hindi niya hindi siya pumayag na ah uh, makapunta ako doon sa lugar na gusto kong puntahan. So, di syempre, nagtanong ako sa aking uh, guardian angel. Sabi ko, bakit nangyayari ito? Alam mo naman na may sinusuportahan ako, may binubuhay akong anak. Akala ko baka ako, sabi mo, susuportahan mo ako. Kaya akala ko, magiging madali na para sa akin ang lahat. Pero bakit nahihirapan akong Uh, makaalis ulit, makapag-abroad ulit. So, sumagot yung aking guardian angel. Sabi niya, uh, magkakaroon daw ako ng uh, bagong opportunity. So, they okay, natuwa ako. True enough, uh, may bagong opportunity, nagkatrabaho ako sa Pilipinas so di na ibibigay ko na ulit yung uh, pangailangan o nasusuportahan ko na ulit yung pangailangan ng anak ko and then another opportunity came is uh, yung papunta dito sa Saudi dito sa Saudi madali lang po akong uh, nakapunta so nung pagdating ko naman dito ah uh, tinanong ko na naman yung guardian angel ko. Sabi ko, bakit dito? Bakit dito ako pinadala ni Father God sa Saudi? Eh, hindi, na, hindi nga ako masaya dito. And uh, compare yung kinikita ko dito at saka kinikita ko sa Hong Kong is eh, mas malaki. So, sumagot yung guides ko. Sabi niya, Uh, maging grateful ako sa kung ano yung uh, natatanggap ko. <laughs> Dahil, uh, nasa tamang lugar daw ako. Nasa tamang lugar ako para maabot yung mga pangarap ko. At bibigyan nga raw ako ng iba pang uh, pagkakitaan. Okay? So, di okay. Di tinanggap ko na kung ah, uh, Ah, tinanggap ko na, na nandito talaga ako, na dito talaga ako. Then, a ah, na-realize ko na 'yung sinabi ng guides ko na magkakaroon ng ah, mapagmahal na pamilya is totoo naman kasi 'yung napuntahan ko is ama ah, pagmahal na pamilya nga. And then, na-realize ko na naman na nung nasa Hong Kong ako, may pinatulungan yung guides ko sa akin na uh, charity. And yung charity na yun is tumutulong siya sa mga bata na biktima ng uh, war, biktima ng gera. And yung mga bata na yun is dito sa Saudi. And yung pangalan ko, ang ibig sabihin po noon sa uh, Arabic is uh, to be loved. So nakita niyo po yung connection, yung synchronicities na nangyayari. <laughs> yung mapagmahal na pamilya, yung charity, and yung pangalan ko is lahat dito sa Saudi So kaya pala, kahit anong gawin kong uh, pag-apply, kahit lahat na ng requirements na naayos ko na, is hindi talaga ako pinapayagan ni Father God na makapunta doon. kung Kumbaga sinarado niya yung pintuan para sa akin doon. Dahil dito talaga, dito ako uh, pinadala. Okay, so dito talaga ako ah uh, kailangan. Okay, kasi ah uh, yung yung life purpose ko is ah uh, nandito. Dito sa ah uh, Saudi. So kaya kapag ah uh, kapag sinarado ng ni Father God yung pintuan para sa inyo is hanapin nyo kung, kung saan ba talaga. Okay? Kasi, kapag hinanap nyo kung saan ba talaga yung uh, para sa inyo, yung life purpose nyo is uh, matatagpuan nyo. Okay po, lovely soul. So, ganun po yung nangyari sa akin. And, uh, Yeah, yung life purpose ko is uh, nandito. Kaya nandito ako sa Saudi. So, yun lamang po, lovely soul. Thank you for watching. God bless and I love you.